Hi mga moms! Good morning, good day. So kahapon galing kami sa Balingasag kasi nagkaroon kami ng event. And thank you, te. Ay! Bakla ka! Sira ulo ka talaga. Diba? Engagement yan. Hindi na lang pala ako magti-thank you. Tinulak niya rin ako. Sayang na nila, nagapara na yun. Gago ka. Pumunta tayo ngayon sa store. Kasi kahapon nagkaroon kami ng racket. So may event kami, ganyan. Sa mga nag-PM sa akin, nagtatanong sa akin, okay lang naman po yung kung may pasobra. Kilala po yan ng mga ibang tao na nabibigyan ko kapag may sobra po talaga. Kaya nung nakaraan po kasi, yung kita namin sa Bacolod and sa Iloilo, binigay sa akin ni Brenda. Pinadala ko rin po yun sa aking kapatid, no? Some of you siguro alam yon kung para saan yung pera na yun, na kaya ako pinadala sa kanya, no? Then ngayon, yung kinita namin kagabi sa Balingasag is pambayad ko naman ng utang ko sa tindahan kasi 3 months na po akong sinisimangutan ng tindera. Ayan po. Tinan nyo, hindi po siya namamansin. Ganyan po yan siya. Hanggat hindi ako nakakabayad, hindi po yan siya mamamansin. Siya po si GD Lupacan niya. Pakiano na lang siya. Dandinin nyo po. Nakasibangot na naman po siya, di ba? Wala na. Wala na. Kasi nakita niya po may hawak na. Madam? Madam? Ayan, mga moms. Mag-uutang reveal po ako sa inyo ha. Kasi itong utang ko ay tumagol na po ng halos kalahating taon. So, ganun po siya katagal. Ganun po talaga ako katagal na hindi nagbabayad sa tindahan. Kaya hindi ko po masisisi si GD Lu, bakit lagi niyo po akong sinasaraduhan ng pinto. Tapos po hindi niyo po ako pinapansin. Kasi ang tagal ko rin magbayad ng utang. Hindi, joke lang ha. Last month lang yun, di ba? Kasi yung last month po namin nabayaran ko naman. Data is nagbawas ako ng utang ko. So, yung total ng ating utang ay umabot ng 35,900 pesos. So, ganyan kalaki po. Naku, isipin nyo na lang. 'Di ba? Mag-chat kayo, ma'am, walang problema. Basta po may sobra. Kaya, yung utang ko, next month na lang ulit. Pag sa... Ubawas ako. Oh. 8,000 yun para makapag-advance ako sa iyo. Kanina pa ito, kumot ng